Mga katropa, ngayong araw, dito naman tayo sa TUY-OB mag-a-adventure. Epic fail to, mga katropa. Abutin ko? Oo. At aakyat siya? Wala, paano tayo bababa mamaya? Ay, kung paano tayo makyat. Hindi pwede. Yan, talagang inaakyat pa talaga yung balon. Here. Oh my God! Water bako. Fresh water! Yes! Up. TUY-OB. In English, it's falls. At syempre, hindi mawawala ang picture taking sa adventure.
Thank you for watching mga katropa. See you on our next adventure.